Wow! Guys, good morning. So dami diri sa Hindalayan sa Santander Peak. So na sila diri dragon fruit. So wala pa na mo lang dragon fruit. Nindot kay lahan area diri kay makita ang dagat. So sa Santander mo na siya ang pinakapuno na part diri sa Cebu South. So, na sila nauna. So, nitaligpik na siya. Suot na lang kong helmet kay ang lay kalo. So, na diri duha ni siya kakuan sa dragon fruit. Nya diri paspikas. Nasa dere. So sayang guys, kay wa na munga ang ilang dragon fruit. Pero basta na nagbalik na maupuhon kay nana ni bunga kay season man ko nilang bunga dere sa dragon fruit daw. Hay mga ka. Sagi kami ganina to sa ubos. Ito kinatumian. So, nya kipakita sa inyo ha ang view diri sa Hindalayan Peak. I'm just